Ang aswang sa bubong. Sa probinsya ng Capiz ako lumaki. Tahimik ang gabi, malamig ang hangin, at kuliglig lang ang maririnig. Pero tuwing kabilugan ng buwan, may laging nawawalang bata. Walang bakas, walang ingay. Parang bigla na lang nawala. Sabi ni Lola, "Huwag kang lalabas pag gabi. May aswang sa paligid." Akala ko, tinatakot lang niya ako. Hanggang sa isang gabi, nagising ako sa tunog sa bubong. Tok, tok, tok. Dahan-dahang paglakad. Mabigat. Akala ko pusa lang. Pero may kakaibang tunog akong narinig. Shlk, shlk. Parang may dumidila. Tumingin ako sa tabi ko. Natutulog ang pinsan kong sanggol. At sa kisame, may maliit na butas. Sumilip ako sa bintana. May anino sa bubong. Baluktot ang katawan. Mahaba ang dila. Dumidila papasok sa bubong. Sa mismong tapat ng sanggol, napasigaw ako. Rumisponde si Tito, dala ang itak. Umakyat siya, sabay sigaw. "Aswang!" Tinaga niya ang anino. Lumipad ito, may pakpak, maputla ang balat at pulang-pula ang mga mata. Nawala ito sa dilim. Mula noon, tinakpan namin ang bubong. Naglagay si Lola ng bawang, asin at langis. At tuwing kabilugan ng buwan, laging may nagbabantay. Dahil sabi nga nila, kapag narinig mo ang tok, tok, tok sa bubong, huwag kang lalabas. Huwag mong bubuksan ang ilaw dahil baka ikaw na ang susunod. Sa baryo naming tahimik, hindi lang tao ang gising sa gabi. Like and subscribe for more terrifying true stories.